이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 29장 1절로 21절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 29, verse 1 hanggang 21. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 열째 해 열째 달 12째 날에 여호와의 말씀이 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, iharap mo ang iyong mukha laban kay Faraon na hari ng Ehipto, at magsalita ka ng propesiya laban sa kanya at laban sa buong Ehipto. 너는 말하여 이르기를 주 여호와께서 이같이 말씀하시되 애굽의 바로 왕이여 내가 너를 대적하노라 너는 자기의 강들 가운데 누운 큰 악어라 스스로 이르기를 나의 이 강은 내 것이라 내가 나를 위하여 만들었다 하는도다. Maglalagay ako ng mga pangbingbit sa iyong mga panga, at aking padidikitin ng isda ng iyong mga ilog sa iyong mga kaliskis. At iaahon kita mula sa gitna ng iyong mga ilog, na kasama ng lahat ng isda ng iyong mga ilog na dumidikit sa iyong mga kaliskis. 너와 너의 강의 모든 고기를 들에 던지리니 네가 지면에 떨어지고 다시는 거두거나 모으지 못할 것은 내가 너를 들짐승과 공중의 새의 먹이로 주었음이라. At malalaman ng lahat ng naninirahan sa Ehipto na ako ang Panginoon, sapagkat sila'y naging tukod na tambo sa sambahayan ni Israel. 그들이 너를 손으로 잡은즉 네가 부러져서 그들의 모든 어깨를 찢었고 그들이 너를 의지한즉 네가 부러져서 그들의 모든 허리가 흔들리게 하였느니라. Kahit ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, dadalhan kita ng tabak, at aking ihihiwalay sa iyo ang tao at hayop. 애굽 땅이 사막과 항무지가 되리니 내가 여호와인 줄을 그들이 알리라. 네가 스스로 이르기를 이 강은 내 것이라 내가 만들었다 하도다. Kaya't narito ako'y laban sa iyo at sa iyong mga sapa, at aking lubos na gigibain na sisirain ng lupain ng Ehipto, mula sa Migdol hanggang Siene, hanggang sa hangganan ng Ethiopia. 그 가운데로 사람의 발도 지나가지 아니하며 짐승의 발도 지나가지 아니하고 거주하는 사람이 없이 40년이 지날지라. Aking gagawing wasak ang lupain ng Ehipto sa gitna ng mga lupaing wasak, at kanyang mga lunsod sa gitna ng mga bansang giba ay magiging sira sa loob ng 40 taon. Aking pangangalati ng mga Ehipsyo sa gitna ng mga bansa, at aking pagwawatak-watakin sila sa mga lupain. 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 40년 끝에 내가 만민 중에 흩은 애굽 사람을 다시 모아내되 At aking babalik uli ang kapalaran ng Ehipto, at aking ibabalik sila sa lupain ng Patros, sa lupain na kanilang pinagmulan, at sila do'y magiging isang mababang kaharian. 나라 가운데 지극히 미약한 나라가 되어 다시는 나라들 위에 스스로 높이지 못하리니 내가 그들을 감하여 다시는 나라들을 다스리지 못하게 할 것임이라. At ito'y hindi na muling aasahan pa ng sambahayan ni Israel na nagpapaalala ng kanilang kasamaan nang sila'y humingi sa kanila ng tulong, at kanilang malalaman na ako ang Panginoong Diyos. 27째 해 첫째 달 초하루에 여호와의 말씀이 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, pinapagtrabaho ng mabigat ni Nebukadnezar na hari ng Babylonia ang kanyang kawal laban sa Tiro. Bawat ulo ay kinalbo at lahat ng balikat ay napaltos. Gayon may wala silang nakuhang anuman o kanyang hukbuman mula sa Tiro upang ipambayad sa paglilingkod sa kanyang pinaglilingkod laban doon. 그러므로 주 여호와께서 이같이 말씀하셨느니라. 내가 애굽 땅을 바벨론의 느부갓네살 왕에게 넘기리니 그가 그 무리를 잡아가며 물건을 노력하며 빼앗아갈 것이라. 이것이 그 군대의 보상이 되리라. Ibinigay ko sa kanyang lupain ng Ehipto bilang ganti sa kanya dahil sa kanyang ipinaglingkod, sapagkat sila'y gumawa para sa akin, sabi ng Panginoong Diyos. 그날에 나는 이스라엘 족속에게 한 뿔이 돋아나게 하고 나는 또 네가 그들 가운데에서 입을 열게 하리니 내가 여호와인 줄을 그들이 알리라. 아멘. Amen. 내가 여호와인 줄을 알게 하리라는 말씀으로 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po'y tatanggap tayo ng mensaheng may pamagat at malalaman niyong ako ang Panginoon. 그리고 모든 각 사람은 인생을 살고 이제 가면서 누구나 하나님이 우주 만물을 창조하시고 그리스도를 약속을 세워주신 하나님인 줄을 알게 하시는 거예요. Kaya ang sino mang tao na nabubuhay ay makikilala nila ang Diyos
na may likha sa lahat at siya ang nagbigay ng pangako tungkol kay Kristo. 근데 인생길 다 살고 멸망길을 향해 가는 이 지옥길을 향해 들었으면 그때 들으면 이제는 늦었어요. Ngunit kung umabot na sila doon sa bingit ng buhay nila at patungo na ng kapahamakan ay huli na. 여러분 명심하세요. 인생의 목적은 구원받기 위해서 사는 것입니다. Kaya nga tandaan natin na ang pinakalayunin na nabubuhay ang mga tao ay para tumanggap ng kaligtasan. 구원을 받아야 할 멸망 상태는 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역하여 마귀에게 잡혀버리고 영원한 지옥 형벌을 선고받은 거예요. Upang sila nga ay maligtas sa kapahamakan na dulot ng pagsuway ni Adan pagkahulog sa orihinal na kasalanan, pagiging alipin ng dyablo. 그래서 누구에게나 각 사람에게 각 시대별, 각 지역별, 각 가정별로 인생을 살게 하셔요. Ang bawat tao o bawat pamilya, may kanya-kanya silang buhay. 그 인생의 목적은 하나님이 세우신 그리스도 언약 붙들고 사면 복권 받아 구원받을 수 있는 기회로 사는 것입니다. At ang layunin ng buhay nila ay panghawakan ang tanging tipan na si Kristo at papatawad ng kasalanan, maligtas. 그런 인생에 가장 조심해야 할 것이 무엇이냐? 패망의 선봉인 교만이에요. At pinakamahalagang bagay na dapat nating tandaan, ito yung pinaka nagbubunsod ng pagkasira, ito yung pagmamataas o pride. 교만은 내가 나의 주인인 게 바로 교만이에요. At pag Panginoon mismo ng sarili mo, ito yung pagmamataas na. 나는 하나님의 형상이요 하나님의 것입니다. Ito ako ay larawan ng Diyos, ako ay pag-aari ng Diyos. 나는 내 것이 아니라니까. Hindi nga natin pag-aari ang sarili natin. 26장과 28장에서 말씀하셨던 두로가 받은 심판의 이유는 가장 큰 핵심이 바로 이 교만 때문이에요. At ito rin yung pinakadahilan ng paghatol ng Diyos sa Tiro, na nasa chapter 26 at 28, dahil sa pagmamataas nila. 오늘 본문 29장부터는요. 29, 30, 31, 32 넉 장을 애굽에 대한 심판으로 계속 말씀하십니다. At ngayon naman sa 29 to 32, ito na may paghatol patuloy tungkol sa Ehipto. 애굽이 심판받는 이유도 바로 이 교만 때문이에요. At ang dahilan din ay natulan ng Ehipto ay dahil sa pagmamataas nito. 교만 중에 가장 큰 교만은 내가 하나님인 양 행동하거나 말하는 것이에요. At yung pinaka matinding pagmamataas ay yung pagsasabi na ikaw ang Diyos. 여러분 이제 잘 살펴보았지만 두루 왕도 자신이 바다의 신이라고 말할 정도로 극도로 교만한 상태에 이르게 되었어요. 그게 원인이 바로 돈, 재물을 엄청 많이 벌었거든. At katulad na nakita natin nakaraan na ang hari ng Tiro, sinabi niya mismo na siya yung Diyos ng karagatan dahil nga sa matinding dami ng kayamanan na mayroon siya. 물론 들어도 복음 받을 수 있는 기회가 많았고 다윗과 솔로몬을 통해서 참된 복음을 잘 들었을 거예요. At bagamat napakaraming pagkakataon ang dumaan sa Tiro para sila ay tumanggap sa Ebanghelyo sa pamamagitan na lamang ni David at ni Solomon. 근데 그 그리스도를 붙든 게 아니고 돈 붙들고 나 중심 되어 결국은 망한 거예요. Pero hindi si Kristo kundi pera ang pinangawakan nila at sila'y napahamak. 애굽도 일찍이 여러분 잘 알듯이 요셉을 통해서요. 애굽이 총리 요셉을 통해서 이제 이 7년 넘는 그 기근 속에서 큰 이렇게 해결을 받고 애굽의 토지 개혁을 하고 이제 이 전 세계를 이렇게 주관할 수 있는 그런 큰 강한 나라로 부상할 수 있는 기초가 요셉을 통해서 이제 이루어졌죠. At katulad na alam na natin, ang Ehipto nga isang bansa na matindi rin na impluwensya nung sa loob ng 7 mga taon ng taggutom na si Joseph siya ay nagplano kung paano mareresolba yung krisis na dumating noon. 이처럼 하나님의 뜻대로 하는 토지 개혁과 정치 개혁은요, 나라가 부강해질 수 있는 길이에요. At ito nga ang makikita natin kinasangkapan ng Diyos para panatilihin niya yung isang bansa. 근데 필리핀도 토지 개혁을 안 하고 옛날 스페인 이후에 이루어져 왔던 그런 제도들이 아직도 있기 때문에요. 나라가 부강해질 수가 없는 거예요. At ganito na lang sa Pilipinas, wala yung kanilang pagpaplano tungkol sa kanilang pinakanasasakupan, kaya andun
yung bagsak ng mga Espanyol at hanggang ngayon makikita natin ang bakas nito. 거기다 잘못된 복음으로 강해진 로만 캐톨릭의 영향이 전 필리핀에 이루어지고 있지요. At yung maling ebanghelyo o yung matatawag nating Roman Catholicism ngayon, ito yung matindi na naitanim na pananampalataya sa mga Pilipino hanggang ngayon. 그렇다고 여러분이 공산 반군들처럼 이제 개혁 운동을 하라 그런 말은 아니에요. Bagamat hindi natin sinasabi na katulad doon ay gawin natin yung isnagawa sa religious reformation na mag-alsa tayo laban sa kanila. 내가 복음 오직으로 붙들고 주님이 내게 주신 말씀을 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도로 붙들고 살아나가면요. 내가 살고 우리 가정이 살고 주변이 살고 나라가 사는 놀라운 역사가 이루어지게 돼 있어요. Hindi panghawakan natin tanging si Kristo tayong ebanghelyo at ang today's word prayer at evangelism. Sa gayon, hindi lang tayo, kundi maging pamilya o bansa natin ay maliligtas. 근데 내가 가난한 상황에 있으면서도 내가 나의 주인 되어서 하나님 말씀을 별로 중시 여기지 않고 나를 붙들고 나 중심으로 나의 길을 가면요. 그건 결국은 망하는 길이에요. Pero kung mahirap na ngayong kalagayan mo at hindi pa salita ng Diyos ang pinanghawakan mo kundi yung sarili mo, ay talaga mapapahama ka. 그러다가 이제 결국 이 인생을 마감하는 날, 숨이 끊어지는 날, 바로 하나님이 바로 유일하신 하나님이요 구원의 길은 오직 그리스도뿐이라는 것을 알게 되는 거예요. At kung minsan, pagdating pa nung huling hininga mo na, huling buhay mo na makikilala mo na ang Diyos siya ang Panginoon at ang Panginoon si Kristo ang maliligtas. 그게 오늘 우리에게 주신 말씀의 제목 내가 여호와인 줄을 알게 하리라 그 말이야. Tulad ng mensahe natin ngayon na may pamagat na makikilala ninyong ako ang Panginoon. 그러면 첫 번째로 애굽 왕 바로의 교만 역시 요셉 이후에 애굽이 토지 개혁하고 이제 이 많은 것을 개혁해서 부자가 됐어요. 그 부유한 이 많은 소유 때문에 이제 교만이 온 거예요. At unang punto nating mensahe, makita natin yung pagmamataas ni Faraon ng Ehipto matapos yung panahon ni Joseph kung saan sila nagpaplano sa kanilang nasasakupan at napakarami nilang mga kayamanan o ari-arian. 요셉을 통해서 부유한 나라가 됐으면요. 이제 요셉이 붙들고 선포하는 이 복음을 이제 이 장려하고 요셉의 후예들을 주변에 선교사로도 보내고 전 백성이 오직 복음 운동을 할 수 있도록 도와야 될 것 아니에요. 그게 바로 왕의 길이었어요. At makita natin sa kanilang pag-unlad bilang isang bansa at ginapakayaman nila, iba dapat na yung ebanghelyo tinanggap nila mula kay Joseph ay mas ipinangalat nila, magpadala sila ng mga misyonaryo, suportahan nila yung gawain na yun. 여러분 작은 나라인데 홍콩 보세요. 홍콩 같은 나라 영국에서 일전 요셉식으로 토지를 국유로 할 수밖에 없잖아요. 그래서 이 경제 토지 개혁이 잘 이루어졌기 때문에 세계에서 아주 으뜸가는 이 부자 동네로 홍콩을 만들었던 거예요. Makita rin natin noon, ang napakalit na bansa na Hong Kong, bagamat ito ay napakaraming mga tipo na may ekonomiya matataas, may yamang mga tao sa lugar na ito. Dahil sa kanila nasasakupan. 애굽도 요셉으로 인해서 이제 주변에 큰 나라가 되고 부유한 나라가 됐어요. Sa pamagitan din naman ng isang tao na si Joseph ay umulad at yumaman ang Ehipto. 그러면 요셉의 핵심 메시지인 복음 오직으로 붙들고 요셉의 후예들을 잘 대접하며 그들을 복음 운동의 주자로 이렇게 파스톨로 세웠어야 될 것 아니에요. Di ba dapat na mas suportahan yung mga kamag-anakan niya, ang kapatid niya at magtatag sila ng mga pastor sa kanila? 근데 요셉의 후예들은 이스라엘을요 노예 삼아버리고 이제는 강국으로 피라밋 같은 걸 막 세우고요, 스핑크스 같은 걸 세우고요, 뭐 국고성을 만들고요, 막 주변 나라를 이렇게 이제 이 뺏고 큰 나라로 만들어 나가는 이런 교만에 빠졌어요. Ngunit sa halip na ganito yung gawin nila, ay inalipin pa nila itong mga Hapsyo
at mas pinagtibay nila yung kanilang mga pisikal na ari-arian na mas paunlarin ito. 그러면서 그 애굽의 가장 큰 젖줄이라고 말하는 나일강조차 내가 나일강을 만들었다. 나일강은 내 것이다. 이런 교만에 빠졌어요. At nahulog din sila sa pagmamataas sa sabi nila na silang gumawa ng ilog Nilo at pag-aari nila to. 이처럼 기본인 나중심에서 벗어나지 못한 인간은요. 돈과 소유물이 많아지면 더더욱 교만해져요. Ito yung mga taong hindi makalaya sa paging sentro sa sarili na habang dumarami yung kayamanan nila, umuunlad sila, ay mas nagmamataas sila. 내가 나의 주인 되어 사는 자들은요. 조금 부유해지면 대부분 내가 똑똑하고 내가 지혜롭기 때문에 돈을 많이 벌었다고 생각을 해요. At yung mga taong nakasentro sa sarili, kahit kaunti lang na umangat sila, iniisip nila na sila na yung may gawa nun, o dahil sa kanila, naging matagumpay kumita sila ng maraming pera. 사람이 나고 죽고 화를 당하고 복을 입는 이 생사화복 모든 것을 주관하시는 분은 창조주 하나님이세요. Inisip nilang ito'y sa katalinuhan nila, ngunit yung naging resulta, mas hindi nila nakikilala ang Diyos na manlilikha na siyang may kapamahalaan sa buhay at kamatayan ng tao. 근데 창조주 하나님을 무시하고요. 나를 내세우면 당연히 오는 게 교만이요, 패망이에요. Kaya kung hindi mo kinikilala ang Diyos at nakatuon ka sa sarili mo, natural na mangyayaring magmamayabang ka, magmamataas ka. 예수 믿는 우리도요. 자칫하면 내가 뭔가를 했다고 생각하며 나중심에 묶이고 쏘을 수 있어요. Tayo rin naman ng mga mananampalataya, madali na mahulog tayo sa paging nakasentro sa sarili natin at niisip natin na tayo gumawa ng isang bagay. 마귀의 영향권 안에 들어있는 자가 나중심 되어 세상 바라보면요. 세상에 쏟기 때문에 어리석고도 위험한 상태에 빠질 수밖에 없는 거예요. At dahil tayo nga ay nadayo ng Diablo at nasa libutan at tayo ay makikita natin nasa mapanganib na kalalagayan. 그러면서 뭔가 좀 많이 이루면요. 목에 힘들어가고 교만해지면서 두로왕이 말했던 것처럼 내가 바다의 하나님이다 라고 말할 정도까지 이르는 큰 교만에 빠지게 되는 거예요. Kaya kung doon yung kaisipan sa iyo na may ginawa ka sa sariling abilidad o lakas mo, yun ay magiging pagmamataas katulad na lang ng hari ng Tiro na sinabing Diyos mismo siya. 그렇게 바로왕처럼 두로왕처럼 큰 나라, 부유한 나라를 이렇게 만들고 있는 상태에서 그 교만에 빠져 있으면요. 그래도 좀 이해가 되는데 가난한 상태에서도 사람들은요. 아직도 내가 나의 주인 된 상태에서 결국 그 인생 깨닫지 못하고 기회를 다 놓쳐버리는 거예요. At mas madali pang unawain kung katulad ng Faraon o ng hari ng Tiro dahil marami silang mga kayamanan, naging ganun sila. Ngunit yung mga tao na doon na nga sa kahirapan, di pa rin makalaya sa paging sentro sa sarili at hanggang sa huli ay walang pagsampalataya. 이게 바로 나중심이요, 개인주의요, 인본주의예요. 여기에 묶여 있다면 교회 다녀도 심각한 문제에 묶여 있는 거예요. Ito yung mga naging matinding at seryosong problema ngayon maging mga Kristiyano na sila ay andun sa pagiging makasarili nila o andun yung pagiging nakatuon lang nila sa kanilang mga bagay na mayroon. 두로왕이나 바로왕처럼 많은 재물이 있는 것도 아닌데 영적 수준은 같기 때문에 그래요. Na wala man silang ganong kayamanan katulad ng hari ng Tiro o ng Faraon, pero yung spiritual nilang estado magkatulad. 그래서 두 번째로 하나님께서는 우리에게요. 내가 여호와인 줄을 알게 하리라고 계속 말씀을 하세요. Ikalawa, makita natin patuloy yung sinasabi ng Diyos, makikilala niyong ako ang Panginoon. 하나님이 여호와 하나님이신 줄을 알아야 돼요. Dapat na maalaman natin na siya ang makapangyarihang Diyos. 하나님께서는요. 내가 나의 주인 된 상태에서 세상 부귀와 권세를 차지하고 교만한 자들에게요. 반드시 하나님이 여호와인 줄 알게 하시겠다고 지금 말씀하세요. Dito ang sinasabi ng Diyos na tiyak na itong mga mapagmataas na to dahil sa kanilang makamundong mga kayamanan o kapangyarihan ay tiyak na maalaman na siya ang Diyos, ang Panginoon. 오늘 본문에도 보면요. 애굽의 모든 땅 하나님의 것이에요. 나일강 하나님의 것이에요. 모든 사람 하나님의 것이에요. 근데 이 모든 것을요. 내 것이라고 말하는 이 애굽과 바로왕을 징벌을 예고하시면서요. 너희는 내가 여호와인 줄 알 것이다라고 말씀하셨어요. At malinaw na
ang buong Ehipto, ang Ilog Nilo, yung mga tao ay pag-aari ng Diyos, ngunit inaangkin ito ng Ehipto na sinasabi nila na sa kanila ito, kung kaya sabi ng Panginoon, malalaman niyo ako ang Panginoon. 29장 오늘 본문 안에도요. 내가 여호와인 줄 알리라는 말이요. 이제 6절, 9절, 16절, 21절 네 번이나 크게 나와요. Ito nga ang sinabi ng Panginoon na mga katagang malalaman nyo o makikilala nyo akong Panginoon ay 4 na beses nulit sa chapter 29, sa verse 3, 6, 9, at 16. 이런 표현은 주로 하나님을 무시하고 내가 나의 주인된 교만한 자들을 징벌하실 때 나와요. Ang kapahayagan na ito ay madalas na nangyayari kapag andun yung pagbibigay parusa sa mga hindi kumikilala sa Diyos o nagiging mapagmataas sa Diyos. 이제 어느 누구나 훗날 예고된 징별이 성취될 때 하나님께서 그들에게 내가 여호와인 줄 알리라는 말씀이 이제 귀에 들리는 거예요. Tuloy ngayon sa binasa natin, ito yung mga inihula na pagpaparusa na mangyayari sa hinaharap at sinabing malalaman nila na 멸망 속에 들어가면서 인생 끝나면서 그 말이 들려온다. 그러면 이미 늦은 거예요. kaya kapag nasa bingit ka ng kamatayan at doon ka pa lamang makakapag-isip, ay huli na. 그래서 늦기 전에 그들로 하나님이 만물을 주관하시고 그리스도 유일한 구원의 길임을 여러분을 통해서 말하게 하시는 거예요. Kaya nga bago pa mahuli ang lahat, ay magawa na nawang sabihin na ang Diyos ang lumikha ng lahat at si Kristo ang makapagliligtas. 에스겔도 말씀을 이렇게 전할 때요. 그 어느 해, 어느 달, 어느 날에 이 말씀을 받았던 것을 기록을 해요. Maging si Ezekiel, makikita natin yung mga mensahe o propesiya ay sinasabi eksakto kailang taon, buwan o ang petsa nito araw. 그래서 오늘 본문은 1절부터 16절까지는요. 예루살렘 멸망 한 해 전에 있었던 예언이었어요. Kaya nga itong binasa rin natin ngayon, ito'y propesiya na naganap isang taon bago yung ganap na pagbagsak ng Jerusalem sa verses 1 to 16. 17절부터 21절은요. 그로부터 17년 후에 있었던 예언이 이제 오늘 본문의 29장에 같이 나타나요. Dito rin ay propesiya dito sa chapter 29 na naganap matapos ang 17 taon. 그 애굽 왕이 교만할 때요. 하나님께서 네가 애굽 나일강에 큰 악어라고 비유를 했어요. At ito ang hari ng Ehipto sa pagmamataas niya ay inihalin tulad sa isang malaking buhaya. 그리고 애굽 백성들은요. 그 악어 비늘에 붙어 사는 고기로 비유를 했어요. At ang mga Egyptian naman ay kinumpara dun sa mga isda na nandun sa ilog. 그 애굽 왕과 거기에 붙어있는 모든 백성들요. 물 밖으로 던져서 들짐승과 공중의 새의 먹이로 주게 하겠다고 말씀하세요. Kung sinabi na ihagis sa mga ito doon sa ilog at magiging pagkain ito ng mga mababangis na hayop at mga ibon sa himpapawid. 어떤 유튜브에서 캄보디아에는 악어를 키우는 이 집들이 많이 기업화되어 있더라고요. At sa Cambodia, mapapanood natin sa mga palabas na mayroong mga kabahayan na parang negosyo nila, inaalagaan yung mga buhaya. 그 악어를 10년 넘게 키우면서 잡아가지고 이제 이 팔면요. 그 악어 가죽을 벗겨서 가방도 만들고 지갑도 만들고 허리띠도 만들고 그러더라고. At pag umabot na 10 taong gulang na yung buhaya na inalagaan nila, mamahalin na yun. Kung pagbibili nila yung balat nito, pag kinaatay, magiging gamit ito sa paggawa ng bag, ng belt, o ng mga pitaka. 그리고 남은 그 악어 껍질 벗겨진 고기는요. 레존 크로코다일을 만들어가지고 동네 잔치를 하더라고. At yung pinakakarne naman ito ay maaari nilang lechonin at pagsaluhan ng kanilang lugar. 이렇게 애굽 왕을 그리고 그 백성들을 그리 물 밖으로 던져서 이제 공중의 새와 들짐승의 먹이로 주겠다고 지금 말씀하신 거예요. Parang ganun din yung mangyayari dito sa hari ng Ehipsyo na ihagis doon sa ilog at magiging pagkain ng mga mabangis na hayop at mga ibon sa himpapawid. 그 징벌을 통해서 바로 왕과 애굽인들에게
내가 여호와인 줄 알도록 하시겠다는 거예요. At sa pamagitan ng parusa na ito, ay makikilala ngayon ng Faraon at ng mga Ehipsyo na ang Diyos siya ang Panginoon. 요셉을 통해서 고운 말로 복된 복음의 소식을 듣고 결론을 내서야 되는데 늦어버렸죠. At nung nakinig sana sila sa kanilang ipinangalan sa kanilang ngunit huli na ang lahat. 그리고 결국 애굽을 지극히 미약한 나라로 만들어 다시는 이스라엘이 의지할 수 없는 나라로 만들어버리겠다고 말씀하셨어요. At sinabi rin na gagawin niya ang lupain ng Ehipto na isang maladisyerto na hindi na ito pagtitiwalaan pang muli ng Israel. 이때 이후 지금까지 애굽은요, 아주 미약한 나라, 힘없는 나라로 전락되어서 지금도 힘없는 나라가 돼 있어요. At ito ang purpose na maging napakahina, napakababa nila magpahanggang ngayon ay gayon. 그러면 세 번째로 세상의 심판과 아울러 이제 오늘 본문에도요, 에스겔서에 지금 그리스도의 초림을 예고하고 계세요. Ikatlo, ang mga propesiya o hula tungkol sa paghatol sa mundo at sa unang pagdating ni Kristo. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Buong Biblia ay nakasulat tungkol kay Kristo. 오늘 본문 21절에 뿔이 돋아난다는 것은요, 1차적인 의미로 이제 70년 후 포로 기한을 통한 이스라엘의 회복을 말해요. At dito sa verse 21, sinasabi sa araw na iyon, aking palilitawin ang isang sungay. Ito ay patungkol sa pagpapanumbalik ng Israel sa pagbalik nila sa pagkabihag. 더 중요한 의미는 그리스도의 초림, 성육신으로 인한 제약된 세상의 회복을 말씀하시죠. At higit sa lahat, malaga sinasabi dito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng makasalanang daigdig sa pamamagitan ni Kristo na nagkatawang tao dumating bilang Mesyas. 이제 장차 그리스도께서 임하셔서 구원 사역을 이루시는 그날에 전 세계가 하나님께서 여호와인 줄 알도록 하시겠다 그 말입니다. At sa araw na yon, ng pagdating ni Kristo ay may sasakatuparan gawain ng pagliligtas at malalaman ng buong daigdig na ang Diyos siya ang Panginoon. 근데 이 기간에 본인이 각 사람이 인생 살아 있을 때 전도자의 말을 듣고 그리스도 구주로 영접하여 구원받지 못하면요, 결국은 죽기 직전에 죽은 뒤에 하나님께서 여호와인 줄 알게 되는 거예요. At dito nga, bago pa man sila sumapit sa hangganan ng kanilang buhay, makakilala nila na ang Diyos siya ang Panginoon. 기회를 놓친 사람은 어쩔 수 없어요. 영원한 지옥불에 들어가는 이 지옥 형벌이 집행되는 거예요. At wala na magagawa pa dun sa mga nabitawan yung pagkakataon na binigay sa kanila sapagkat sila ay ibadatapon doon sa kaparusahan sa impyerno. 그리스도를 왜 약속하셨습니까? Bakit ipinangako si Kristo? 예수 그리스도께서 이 땅에 오신 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na dumating sa daigdig sa Yesu Kristo? 모든 사람은 하나님의 형상대로 피조되어 이제 하나님과 함께 살도록 되어 있는 존재예요. Ang mga tao ay ginawa sa larawan ng Diyos upang mamuhay kasama ang Diyos. 그런데 에덴 동산에서 아담과 함께 모든 사람이 하나님께 반역하고 마귀의 형상으로 변질되어 버리고 영원한 지옥을 선고받아버렸어요. At makikita natin na sumuway sa Diyos mula pa lang kay Eden sa Hardin ng Eden at sila ay nahulog sa pagkapahamak at sinintensyahan sa impyerno. 그래서 하나님께서 그리스도를 통해 너희를 구원하시겠다고 약속하신 거예요. Kaya pinangako ng Diyos na ililigtas sa pamamagitan ni Kristo. 약속하신 하나님께서 직접 그리스도로 이 땅에 오셔서 십자가와 부활하심을 통해 구원 사역을 이루시고 지금 사도행전 시대가 2000년을 지나고 있어요. At ang Diyos na nangako kay Kristo ay naisakatuparan nga sa paguntipan pagkatapos ng may 2,000 taon. 하나님이 나를 얼마나 사랑하시는지는 십자가와 부활을 보면 알 수 있어요. At sa pagtingin pa lamang natin sa kaganapan sa krus at muling pagkabuhay, malalaman natin kung gaano tayong niibig ng Diyos. 그럼에도 불구하고 세상은요, 여전히 많은 사람들이 스스로 내가 나의 주인이라고 착각하며요, 인본주의, 자본주의에 빠져 있어요. Ngunit marami mga tao sa mundo na mali yung pagkakilala nila sa sarili nila na parang sila ang Diyos at nahulog sila sa humanismo at kapitalismo. 부자들도 대부분요, 돈이 최고라고 생각하는데 그건 그 자체가 내가
하나님이라고 생각하는 사람들이나 똑같아요. Kaya yung mga tao nag-iisip na ang pera, ang lahat, ay katulad na lang din na nag-iisip na sila ang Diyos. 내가 나의 주인이요, 이 돈이 모든 문제 해결의 도구라고 생각하고 살아요. Iniisip nila sa buhay nila, sila ang Diyos at ang perang meron sila, ito yung solusyon sa lahat ng problema. 근데 가난한 상태에 있으면서도요, 나중심 상태에서 자신이 가난하다고 여기는 자들요, 대부분 부유한 자들을 선망하며 돈을 많이 벌기 위한 목적으로 인생을 살아요. Kaya nga ito yung mga nag-iisip sa makasariling pamamaraan na ang layunin ng buhay nila ay para kumita ng mas marami pang pera. 여러분, 그들이 추구하는 바가 나요, 돈이요, 권력이라면요, 그들은 모든 필요를 공급하시는 하나님을 인정하지 않고서는 불신앙의 사람들이에요. At ito yung mga tao na kanilang hinahabol yung sarili nila, yung pera, kapangyarihan, sila yung mga hindi kumikilala sa Diyos. 사람은 하나님과의 좋은 관계를 맺지 못하면요, 절대로 행복할 수 없는 존재입니다. Kung ang tao ay walang ganap na relasyon sa Diyos, hindi siya kailanman magiging masaya. 하나님은 애굽에 노예된 이스라엘을 유월절 어린 양의 피 바른 후에 해방시키셨어요. At ang mga Israelita na naalipin noon, nang nagpahid sila ng dugo ng tupa, doon sila napalaya. 그러면서 출애굽한 이스라엘이요, 40년 동안 광야에서 준비하면서 살게 하셨어요. Matapos ang Exodo, ang mga Israelita, 40 taon na inihanda ng Diyos doon sa disyerto. 광야에서 농사하지 않았는데, 일하지 않았는데 만나와 메추라기와 반석의 물을 통해 이스라엘을 먹여 살리셨어요. At doon sa disyerto, hindi naman sila nagtanim doon o nag-ani, ngunit pinakain sila ng Diyos, binigyan sila ng mana, at pinakain sila ng karne ng pugo. 광야는 낮에는 엄청 덥기 때문에 구름 기둥으로 보호하시고 밤에는 엄청 춥기 때문에 불 기둥으로 보호하셨어요. Dahil napakainit sa umaga sa disyerto, binigyan sila ng haligi ng ulap at sa gabi napakalamig, kaya haligi ng apoy naman ay binigay. 그걸 체험했던 이스라엘임에도 불구하고요, 하나님의 말씀인 하나님의 귀한 규례인 안식년 한 번 제대로 지켜본 적이 없었던 게 이스라엘이에요. At sa kabila na naranasan ito ng mga Israelita, ay walang asulat na ni minsan ay isinagawa nila yung araw ng Sabat. 레위기 때 다루겠지만 안식년, 희년은요, 이스라엘 역사 속에 성경의 기록 속에 단 한 번도 지키지 않았어요. O yung taon ng Sabat na tinatawag o sabbatical year, ay walang nakatala na ni minsan ay ginawa nila ito. 왜냐? 하나님을 믿지 못하기 때문에요. Dahil hindi talaga sila nanampalataya sa Diyos. 하나님은 광야에서 40년 동안 이스라엘을 먹이시고 입히시고 보호하셨어요. Sa loob ng 40 taon, dinamtan sila, pinakain sila ng Diyos sa disyerto. 그럼 안식년 1년 보호하고 공급 못 하시겠습니까? At dun sa pinakataon ng Sabat ba, gugutumin sila ng Diyos? 그러니까 노예로 팔려갔어도 하나님이 역사하사 요셉처럼 세우시는 거예요. Katulad ng naging alipin sila, ay kumilos ang Diyos sa katulad ni Joseph. 내가 포로로 전쟁에서 져서 포로로 잡혀갔어도 에스겔처럼 다니엘처럼 하나님이 사용하시는 거예요. Na kahit naging mga bihag sila, ginamit ng Diyos si Ezekiel at si Daniel. 그럼 우리는 하나님이 주신 말씀만 붙들면 돼요. Tayo ngayon ay dapat lang panghawakan ng salitang binigay ng Diyos. 다니엘처럼 뜻을 정하시기를 바랍니다. Katulad ni Daniel, magkaroon kayo ng resolusyon. 오직 그리스도 붙들고 하나님이 주신 말씀만 붙들게 하옵소서. Panghawakan lamang si Kristo at ang salita ng Diyos. 나머지는 하나님이 책임지세요. At ang Diyos na ang bahala sa lahat. 그럼 오늘의 결론, 구원의 뿌리신 그리스도, 하나님께서 열어주신 구원의 길이 되기 때문이에요. At sa ating konklusyon ngayon, ang daan ng kaligtasan na binuksan ng Diyos ay ito yung sungay na kaligtasan na binagit si Kristo. 아담 때부터 그리스도 언약을 세워주셨어요. At mula pa lang kay Adan na itinatag na ang tipan ni Kristo. 잘 붙들지 않게 또 심판하시며 그리스도 이 언약을 밝히 보이시는 방주운동을 노아로 하여금 하게 하셨어요. Pinakita niya rin na sa pamamagitan ng arkal na ginawa ni Noe ang tungkol kay Kristo upang hindi mapahamak yung mga tao.
그래도 불신앙함에 바벨탑을 쌓는 이 그들 중에 아브라함을 불러 세우셨어요. Gayunman, di pa rin nanampalataya ang mga tao, nagtayo ng Tore ng Babel, mula doon na may tinawag si Abraham. 그 아브라함의 후예로 이스라엘로 세우시며 그리스도 언약 붙들고 누리게 하시며 온 세상에 전하도록 세워주셨어요. Na kay Abraham, pinili ang bahing Israel para ebanghelyo ng buong mundo. 그러나 이스라엘은요, 그리스도 언약을 오직으로 붙들지 못하고 여러 다른 우상들과 혼합 잡탕 만들어 붙들면서요, 망하는 나라가 되어버렸어요. Pero hindi nila pinanghawakan ng tanging tipan ni Kristo, sa halip sila ay nasira bilang isang bansa dahil halo-halo mga iba't ibang Diyos-Diyosan ang pinaglingkuran nila. 그래서 하나님께서는 이스라엘을 비롯하여 주변에 이스라엘에게 맡겼던 모든 나라들을 멸하시고 바벨론에 복속시키신 거예요. Pagkatapos ito, ay winasak din ng Diyos yung mga nakapalibot na bansa sa Israel, pabilang na lamang ang Babylonia. 그 바벨론의 포로로 잡혀온 남은 자들인 에스겔과 다니엘과 사드락, 메삭, 아벤느고 등을 통해서요, 복음운동을 감당하게 하셨습니다. At nang sila bihagi ng Babylonia, makita natin na ginampanan ni Ezekiel at ni Daniel yung kilusan ng ebanghelyo doon. 느부갓네살의 꿈도 해몽을 못하고 이제 헤매는 모든 이 바벨론의 이 지식인들, 박사들요, 전부 멸하시고 다니엘을 박사원의 원장으로 세우셨어요. At nang wala makapagpaliwanag ng panaginip ni Nebuchadnezzar, lahat ng mga pantas, mga matatalino ay pinapatay na lahat. Ngunit si Daniel lamang ang nakapagpaliwanag dito. 왜냐, 다니엘을 통해서 전 세계 과거와 현재와 미래의 모든 일들을 느부갓네살이 이제는 듣게 된 거예요. Sa pamagitan nga ni Daniel, ang lahat ng kasaysayan mula noon sa kasalukuyan, mag-isa kinabukasan ay pinaalam niya. 그래서 바벨론 총리로 박사원의 원장이 된 다니엘을 중심으로 바벨론 전역에 박사원 산하 교육기관인 회당을 세우게 하사 여러 가지 이제 철학, 과학, 이 복음운동을 펼치게 하셨어요. At sa pamagitan nga ni Daniel ay tinalaga bilang punong ministro at pinuno ng akademya sa Babylonia. Saan nagtayo sila ng mga institusyon sa pag-aaral tulad na lamang ng filosofiya, ganun din ng ebanghelyo. 그때 시작된 해당 운동이요, 지금까지도 유대인들을 중심으로 지속되고 있어요. At itong kilusan sa sinagoga ay nagpasimula ng panahon na at nagpapatuloy ito, nakasentro sa mga Hudyo. 아마 바벨론 박사원에서는 세계 미래 역사와 여러 가지 과학, 그리스도의 초림에 관해서 연구하며 기도해 왔을 거예요. Maaring yung institusyon na ito sa Babylonia, noon ay nagpasimula silang saliksikin at panalangin yung mangyayari sa hinaharap sa daigdig, yung unang pagdating ni Kristo. 그러던 바벨론이었기 때문에요, 그리스도 강림하신 걸 별들을 보며 이제 이 짐작을 하고 예루살렘에 동방 박사들을 보냈던 거예요. At kaya nga, nung maalaman natin na dumating na si Kristo, ay nagpadala ng mga pantas galing doon sa silangan, patungo doon sa Jerusalem. 근데 지금도 교회에서요, 그 동방 박사들이 아마 한국에서 갔을 것이다. 왜 한국입니까? 일본에서도 갔다 온 사람도 있어요. At may mga nagsasabi nga na nagsipunta daw mo ito sa Korea o sa Japan. 창세기 3장 이후 구원의 길이신 그리스도 언약은요, 피제사를 통해서 계속 끊임없이 계시되어 왔어요. Mula para sa Genesis 3, ang tipan ni Kristo na siyang daan na kaligtasan ay patuloy na inihahayag sa pamamagitan ng mga pag-aalay ng dugo. 그러나 마귀 악령들도 사람들로 하여금 이 구원의 길로 그리스도 붙들지 못하도록 끊임없이 방해하고 있어요. Kaya man ang diablo at mga masamang spirito ay walang pati na inahadlangan yung mga taong pumasok sa daan ng kaligtasan. 그래서 누가가 이 누가복음을 쓸 당시만 해도요, 여러 이상한 복음서들이 뭐 이렇게 외경이지 뭐 이런 것들이 많았어요. Kaya ang mag-isa panahon na isulat yung Ebanghelyo ni Lucas ay napakaraming mga bulang tagapagturo. 그래서 데오빌로의 후원을 받으며 이 그리스도 이 구원 역사에 관해서 처음부터 되어진 모든 일들을 그 증언들을 이제 받으면서 기록하여 누가복음으로 사도행전으로 남겨놓은 거예요. Kaya nga makita natin na yung mga gawain ng pagliligtas sa pamamagitan ni Kristo itinala doon sa Ebanghelyo ni Lucas at mga gawa
ito yung mga aklat na naiwan niya na hiling kay Teofilo. 하나님께서 이 세상을 주관하시는 목적은요, 이 흑암 세상에서 구원 사역을 이루시는 것이 지구 운행의 목적이에요. At yung pinakadahilan ng pamamahala ng Diyos sa sanlibutan ay para ganapin ang layunin ng pagliligtas ng mga sangkatauhan. 이 하나님의 은혜로 구원받은 우리는요, 이제 하나님이 쓰시는 전도자의 사명을 감당하며 성령 충만을 구하시기를 바랍니다. At tayo na tumanggap ng biyaya ng Diyos, naway gampanan natin yung pagiging evangelist at hilingin natin lagi na punuin tayo ng banal na spirito. 그래서 우리는 항상 구원의 뿌리신 주 예수 그리스도를 오직 구주로 모시고 인도받으며 살아야 돼요. At dapat lagi tayong mamuhay na kasama ang Panginoon Kristo na siyang sungay na kaligtasan at tanging ang Panginoon tagapagligtas ang gumabay sa atin. 여러분 인생에 내가 나의 주인이 절대 아니고 오직 주 예수 그리스도만 나의 구주임을 구주로 모시기를 고백하시면 아멘 하시기 바랍니다. Kung ipinahayag natin na hindi tayo yung Panginoon, kundi tanging ang Panginoon Kristo, sumagot tayo na amen. 이 예수 그리스도를 모시고 이제 나의 주님이 되신 예수 그리스도께서 교회를 통해 주신 말씀 붙들고 사모를 인도를 받으며 사시게 되기를 축복합니다. Nagpapalo kayo na mamamuhay tayo na panghawakan tanging si Kristo at yung message na binigay sa atin sa ating simbahan at yung 3 days. 아담이 에덴 동산에서 사기당하여 빼앗긴 모든 권세는요, 주 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으셔 대속 죽으시고 부활하심으로 온전히 하늘과 땅의 모든 권세를 되찾아 주셨어요. Lahat ng kapangyarihan na ninakaw noon kay Adan, ngayon ibinalik ng Panginoon Kristo, siya may taglay ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. 이제 우리는 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 주님 따르면 되는 거예요. Kaya ngayon, tanging ang Panginoon Kristo lang ang dapat panghawakan at sundan natin. 모든 필요는 주님이 공급하세요. At isusupply niya lahat ng kailangan natin. 그래서 아무것도 염려하지 말고 주님만 따를 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya huwag tayo mag-alala sa anumang bagay, sumunod lang tayo sa Panginoon. 우주 만물을 창조하시고 모든 존재를 감찰하시고 역사를 주관하시는 분은 우리 주님이십니다. Siya ang lumikha sa lahat ng bagay at siyang may hawak sa kasaysayan ng lahat. Siya ang ating Panginoon. 오직 주님만이 나의 하나님이시요 나의 구원이시요 나의 힘이시요 나의 능력이시요 구원의 뿌리신 줄 믿으시기를 바랍니다. Manampalataya tayo tanging ang Panginoon, ang siyang ating Diyos, ang Panginoon, ang ating kaligtasan at ating kalakasan. 그러면 말씀이신 하나님께서 교회를 통해 주시는 그 말씀 하나님으로 붙들고 항상 임마누엘의 축복을 누리시며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan natin yung salita ng Diyos bilang Diyos mismo at ang pagpapala ng Emmanuel at magtagumpay tayo lagi. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님, 오직 하나님께서 여호와이신 줄 알게 하시고 주 예수 그리스도 구주로 붙들 수 있게 도와주심을 감사합니다. Aming Diyos, salamat po, tinulungan niyo kami na makilala ng Diyos ang aming Panginoon at tagapin namin siya at magkaroon ng kaligtasan. 오직 그리스도 언약 붙들고 비록 포로로 잡혀가 있으나 에스겔처럼 다니엘처럼 이 복음운동에 쓰임받을 수 있도록 축복하옵소서. O tayo ang tipan ni Kristo ang panghawakan namin at pagpalain niyo po kami na sa kalagayan man ng pagiging biyag ay magamit kami katulad ni Ezekiel at ni Daniel. 이 땅의 모든 사람들이 왕을 비롯해 모든 권세자들, 부자들, 가난한 자들, 모든 사람들이 나중심, 돈중심으로 멸망 속에 빠져 있음을 보게 하심을 감사합니다. Salamat po na pinakita niyo po sa amin yung kalagayan ng mga tao sa mundo na may kapangyarihan, may kayamanan man, na ang lahat ay magkakatulad ng kanilang spiritual na estado. 저들을 그리스도 언약 붙들게 하시고 구원하시기를 원하시는 하나님의 동력자 되어 쓰임받게 하옵소서. Gamitin niyo kami magagawa, ipakilala sa kanila si Kristo upang sila'y magkaroon ng kaligtasan. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.